Hi everyone, we are the Group 7 and we're here to talk about Unit 7 Utilitarianism. Later on, malalaman natin kung about saan nga ba ang utilitarianism, but first, let's watch this campaign. Hindi po. Hindi po. Never. Hindi po. Hindi mo naman siya kailangan subukan para malaman kung masama ba talaga siya. Ang dami ng nasirang buhay dahil doon. Marami pa akong pangarap sa buhay na gusto kong tuparin lahat. Para sa akin, wala talagang magandang may dudulot yun. Pag ginawa mo yun, di lang naman sarili mo yung sinasaktan mo, pati yung pamilya mo. Protektahan nila yung sarili nila. Sila mismo yung lumayo sa tukso ng droga. Wag. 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 Wag! Huwag mo nang subukan. Masisira ang buhay mo. At yan ang ABS-CBN Anti-Drug Advocacy ni Presidente Rodrigo Duterte noong January 9, 2017. At since na maupo sa pwesto bilang presidente, si Presidente Rodrigo Duterte ay meron siyang platapormang War on Drugs. Sa kanyang plataporma na War on Drugs, ito ay nauwi at nagdulot ng pagkamatay ng 12,000 Pilipino at ang karamihan nito ay nasa tinatawag na urban poor. Hindi bababa sa 2,555 sa mga pagpatay na ito ang naiugnay sa Philippine National Police. Natuklasan ng pagsasaliksik ng Human Rights Watch na pinipeke ng pulisya ang ebidensya upang bigyan katwiran ang labag sa batas na pagpatay. At 42% ng mga barangay at 9,000 pulisya ang kontaminado o sangkot sa ilegal na droga. Sa kabila ng lumalaking panawagan at mga pagsisiyasat, nanumpa si Presidente Rodrigo Duterte na ipagpatuloy ang kampanya. At sa patuloy itong pag-iimplementa, maraming moral issues ang itinaas at sa kabila naman ay human rights. At nilinaw naman ni Presidente Rodrigo Duterte na kahit buhay man na maging kapalit, ay ipagpapatuloy pa rin niya ang kampanya para sa kaligtasan ng bayan at ng taong bayan. Ikaw, anong masasabi mo sa kampanyang ito? Who is Jeremy Bentham? Bentham is an English philosopher, economist, jurist, and legal reformer at tinagurian din siyang founder or father of utilitarianism. Ngunit, ano nga ba ang utilitarianism? Utilitarianism is an ethical theory holding that an action is morally right if it tends to promote happiness and morally wrong if it tends to promote unhappiness or pain. Sinasabi lang dito na ang action ng isang tao ay matatawag mong morally right or tama kapag naghahatid ng kasiyahan o pleasure sa iba, at morally wrong naman o mali kapag nagdadala or naghahatid ng unhappiness, pain, or suffering sa ibang tao. Ayon din kay Jeremy Bentham, the sad truth is that it is the greatest happiness of the greatest number that is the measure of right and wrong. Sinasabi lang niya dito na ginagamit na basihan kung tama ba o mali yung gawain ng isang tao is kung gaano kadami yung nakinabang or nasiyahan sa action niya na yun. Sa madaling salita, ang ginagamit niyang basihan or determinators kung tama ba o mali yung ginawa ng isang tao is yung tinatawag na quantity. Halimbawa, may isang pharmaceutical company na nag-release ng isang gamot. Yung gamot na to is pwedeng makagamot sa sakit, ngunit may dala rin itong side effects. Yung side effects na yun is pwedeng makasama sa body o sa health ng ibang tao. Ngunit, sa kabila ng side effects na to, pinayagan pa rin ng government na mag-release yung pharmaceutical company na yun. Kahit na alam nilang may mga taong pwedeng maapektuhan ng side effects ng gamot na yun. Kasi naisip nila na mas marami naman tao yung magagamot ng gamot na yun or ng drug na yun kapag nirelease na yun. Kapag naikalat na yun sa mga tao. So, mas pinili pa rin nilang payagan yung pharmaceutical company na tuloy-tuloy na i-release yun. Sa tingin nyo, tama ba or mali yung ginawa ng government?
Kung pagbabasehan natin yung utilitarianism according to Jeremy Bentham, sabi natin tama yung ginawa ng government. Kasi mas pinili niya yung kapakanan ng mas nakararaming pasyente o yung mas nakararaming nangangailangan ng gamot na yun kaysa sa mga iilang pwedeng maapektuhan ng side effects ng gamot na yun. Kumbaga, mas pinili niya yung kapakanan ng mas nakararami kaysa sa iilan lamang. And yun yung utilitarianism according to Jeremy Bentham. Matapos nating makilala si Jeremy Bentham, aalamin naman natin kung ano ang hedonic calculus because he believed that happiness is a balance of pleasure and pain. Sinasabi niya na ma-measure daw natin ang isang right action and wrong action base sa dami ng pleasure and pain na naitudulot nito. Ngayon, ano ba ang hedonic calculus? Hedonic calculus sums up the unit of pleasure and pain in a situation. May binigay na 7 criteria si Bentham under po ng hedonic calculus, which are the intensity, duration, certainty, proximity, fecundity, purity, and extent. When we say intensity, it is how strong is the pleasure. Pag sinabi naman po duration, it is how long does the pleasure last. Certainty is how one is assured in the pleasure. Proximity is how soon will pleasure be experienced. Fecundity is how many times will pleasure be repeated. Purity, will there be a pain? And extent, how many people will experience the pleasure. Ma-achieve po natin ng happiness kapag sinasabi na merong integral amount ng pleasure. At nandito naman ako para i-discuss sa inyo ang mga proponents ni John Stuart Mill. Pero bago ang lahat, hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo ang isa sa mga katagang binitawan ni John Stuart Mill. According to him, I have learned to seek my happiness by limiting my desires rather than in attempting to satisfy them. Ang ibig sabihin ni John Stuart Mill sa kataga na yon ay dapat daw matutunan nating hanapin yung happiness natin. Pero dapat limitahan natin yung mga bagay na gusto nating makuha o yung mga inaasam-asam natin. Kesa daw, asamin natin na masatisfy natin yung mga desires na yon. Hanapin lang natin yung satisfaction sa happiness. So ngayon, dadako na tayo sa pagpapakahulugan na binigay ni John Stuart Mill sa utilitarianism. Malaki yung naging pagkakaiba ng view ni Bentham sa view ni Mill. Hindi agree si Mill dun sa idea ni Bentham na lahat ng pleasure ay may equal value. Para kay Mill, hindi daw dapat yung quantity yung sinusukat, instead yung quality ng pleasure or ng happiness na nararamdaman natin yung dapat na sukatin. Naniniwala din si Mill na yung happiness or yung pleasure was the only human things do and should desire for its own sake. So dapat daw yung happiness talaga yung hanapin or gawin natin. Dapat mag-focus tayo sa mga sarili nating kasiyahan para din sa mga sarili natin. And tinawag yun ni Bentham and Mill na the principle of utility or the greatest happiness principle. According din also to Mill, mas okay daw yung intellectual pleasures kesa sa physical or bodily pleasures. Dapat mas mag-focus tayo dun sa intellectual pleasures which is makakatulong din naman sa growth natin as a person. I'm not saying na hindi makakatulong sa growth natin yung physical or bodily pleasures, pero mas makakatulong yung intellectual pleasures kasi mas makakatulong to sa pagpapakatao natin sa ibang tao. And dito makikita kung paano tayo mamumuhay as an individual. John Stuart Mill also believes that pleasures should be ranked according to how valuable they are. Meaning dapat nirarango or nirarank natin yung pleasures according sa kung gaano kahalaga sa atin yung pleasure or yung happiness na yon. There are different kinds of pleasure. First is the higher forms of pleasure, and next is the lower forms of pleasure. So basically, ang meaning ng lower forms of pleasure is ito yung mga pleasure or happiness na hindi gaano nagbibigay sa atin ng satisfaction. Although it is classified as a pleasure or happiness, hindi lang siya katulad ng mga nandun sa higher forms of pleasure na talaga nagbibigay ng satisfaction. Yung mga nasa lower forms of pleasure is dapat
di natin masyadong pagtuunan ng pansin. I-set aside muna natin and mas mag-focus tayo dun sa mga nandun sa higher forms of pleasure, dahil yung mga nandun sa higher forms of pleasure is yun yung talagang magbibigay sa atin ng satisfaction or ng happiness sa buhay natin. At ayun nga, natapos na tayo sa pagpapaliwanag na aking mga kamag-aral at ngayon ay tumungo tayo sa pagpapaliwanag ni Bentham at ni Mill na kung ano nga ba ang quantity at quality. Pero bago yun, nag-iwan muna rin ako ng isang quote mula din sa module na ang sabi dito ay, "It's better to be a human being dissatisfied than a pig satisfied. Better to be Socrates dissatisfied than a fool satisfied. If the fool or the pig is of a different opinion, it is only because they only know their own side of the question." Naniniwala si Mill na ang different forms daw ng pleasure ay, according sa kanya, nararank. Kung gaano or how valuable there are. Gaano sila kahalaga. Merong different kinds of pleasure nga daw. Ito nga daw yung higher at yung lower pleasure. At hindi daw mabubuo yung society kung walang advancement yung civilization natin kung hindi nagkakaroon ng kinds of pleasure yung mga tao na pinupursue. Pero malamang daw, karamihan sa atin ay magpupursue ng lower form ng pleasure more than the higher form. Pero sino nga ba magdidesisyon nun? Kasi kung i-address natin yung issue na to, yung solution lang daw dito ay ang decision din ng taong nakaranas na ito. Pero yung mga tao ding nakaranas ng both o ng parehong higher and lower form of pleasures. Na kapag tinanong mo sila na kung yung pagkain daw ba ng pizza o habang nagbabasa ay satisfying, sige, syempre sasagot sila ng oo. Dahil both din nilang ginawa iyon at sila na din ang makakapag-decide kung morally good or bad ba yung inak nilang gawain. Quantity or quality? Ano nga ang ano nito ni Bentham? Ayon kay Bentham, ang quantity of pleasure. All pleasures are of equal value. Pare-pareho lamang para kay Bentham yung mga forms of pleasure. For example nga niya ay yung pushpin o yung laro ng mga bata ay is as good as poetry. Ay kasing ganda rin daw ng pagtutula. At ayon naman kay Mill, intellectual pleasures are intrinsically more valuable than physical pleasures. Those who have felt both kinds will prefer intellectual pleasures. Yun, sinabi ni Mill dito na may physical nga daw na pleasure at may intellectual na pleasure. Yung physical pleasure, yun nga. Yung physical natin, nararamdaman natin mismo sa skin to skin. Samantalang intellectual pleasure, yun yung mga knowledge siguro na pumapasok sa atin. Natututunan natin na nagiging masaya tayo sa araw-araw na natututunan natin. At bilang sa mga tao daw, mas gugustuhin daw nila yung pleasure ng intellectual. Ano nga ba ang utilitarianism? Utilitarianism holds that the most ethical way is the one that will produce greatest good for greatest number. Para mas madali natin maintindihan, gagamitin natin ang idea ni John Stuart Mill, ang kanyang analogy of egg sandwich and ham sandwich. In his analogy, he said that before we can produce and serve ham, it must need to sacrifice the life of a pig. Sa utilitarianism, sa idea ni Stuart Mill, kailangan muna ng sakripisyo para sa happiness. Kailangan mo nang may iaalay ka, may gagawin kang sacrifice para makamit mo yung kasiyahan na gusto mong makamit. At dadako na tayo sa laissez-faire. Laissez-faire comes from the French word that means live alone. Live alone ang ibig sabihin ng laissez-faire mula sa salitang Pranses. At sa pag-idea naman ni John Stuart Mill, sinasabi niya na ang laissez-faire, it promotes the minimal
interference of government towards the business so that they can enjoy their liberty. The business can enjoy their liberty. And the only way or the only thing that may get the attention of the government or the government may step in is the one that when the liberty of the business causes violation to the rights and the states of a whole. Paano nga ba ito nangyayari? At ano ang example nito? Di ba sa mga palengke, sa mga tindahan, public market, kadalasan walang SRP. Bahala na sila kung ano yung presyong ilalagay nila dun sa kanilang ipatitinda. Unless basta't hindi ito nakakasakit sa bulsa ng mamimili. Naalala nyo nung February 8 na nilagay ang ceiling price sa mga presyo ng baboy na dating 420 from February 7 to February 1. Ngayon, dahil sa ceiling price nung February 8 na nilagdaan ng Pangulong Duterte, naging 300 pesos na lamang per kilo ang baboy. Ito ang best example ng laissez-faire. Nung una hindi pa nakikialam yung government kasi okay pa, para sa tingin nila okay pa yung taas ng presyo ng baboy kasi mahal yung baboy noon. Pero nung umalma na yung mga mamimili na masakit na sa bulsa, hindi na nila kaya yung presyong 420 per kilo, nag-step in yung government. Naglagay sila ng ceiling price na dapat 300 pesos lang per kilo ang baboy. Dahil doon na violate hindi naman totally na violate, dahil lang sa namahalan yung mga tao kasi hindi na kaya ng bulsa nila yung presyo na 420 per kilo. Yun ang laissez-faire.